Hindi nga ganun, Julian. Taga saan ka? Kinot, Bilyones.
Ngayon sa Sandrea, yung paminsan-minsan na hingi ng tulong, di ba? Hello. At saka sabi ko rin naman, at saka totoo rin naman, lahat naman ng That's kapatid it. natin, natulungan naman natin sa sasakyan, di ba, ay sa na magkaroon ng sariling bahay. Ngayon lang rin naman si Sandria magkakaroon din ng sarili niya, di ba? Oo. Kaya sabi ko sa kanya, oo, naiintindihan ko, pero sabi ko, pero kung iisipin mo, Taga saan ka, pinakakawawa Keno? sa ating magkakapatid, Where are you from? Si Sandria. Sabi ko, Cannot kasi be tingnan mo yung honest. itsura o yung mga anak. Sabi ko, nakikita mo ba? Tapos sabi ko, kahit naman din anong gawin ng lalaki, nakita mo rin naman, magkakila sa motor bago ka magkaroon ng sakay, ilang oras, 1, 2 oras ka maghihintay. Pero yun nga, totoo talaga may katamaran. Wala na tayong magagawa doon, may katamaran. Pero hindi naman yung, sabi ko yung tulong din natin na sabi nga niya siya English. ako kay Cannot Buyang, understand si what I'm saying. kay ano, ganon. Parang nainis din si Buyang na bakit daw, sabi ko, anyway, kung iisipin mo rin naman, Hello. ganun din naman ang suma total. Hello. Apat sila, magbibigay na ng isa at kanya-kanyang How bigay. are you? Yun din yung total, di ba? I'm good. How are you? Hello, nandiyan ka pa ba? Kaya lang siguro parang mainit lang ang ulo ni Buyang kagabi. Tapos kaninang umaga How tumawag. are you? Yun. I'm Sabi fine, niya, thank you. pasensya na daw kasi mainit yung ulo niya kagabi. Bla bla bla. So sabi ko, yeah, alam ko. I'm fine, Sabi thank ko, you. kaya- Where are you from? Buti na lang nag-out ka na kasi baka makapagsalita naman tayo ng kung ano-ano sa Where are you ano, from? isa't isa. Where are you from? You look like Tapos yun, someone. sabi ko nga, Salma, sabi ko sa who is Sandria, that? sabi ko, tuwing Look birthday like niya, Salma. nangihingi yan sa akin, pero hindi ko yan binibigyan. Sabi ko, kaya sabi ko nga, nakausap ko si Julian, sabi ko na parang yun na lang ang gusto ko. Is that Turkey? At least kahit pa paano magagamit sa bahay. I'm from Sabi ko Turkey. kasi nakakaawa naman talaga Is yung that itsura, kaya ayaw itapon. Kasi nga, natural, kung itatapon niya, ano nga na mauupuan nila. Mino. Di ba? Sabi niya. Gusto mo rin ng iklog? No, thank Kaya you. yun, sabi niya. Mongolia. Kaya Oh, sabi niya, from okay. Mongolia. Hello from Ayun. Mongolia. Alam mo kasi, It's Julian, it. syempre, I'm eating Diyos soup. ko, alam mo naman, di ba, wala naman kasi nandito sa totoo lang. Who is naman Salma talaga. Alik Wala Hayek? naman Who talaga is that? kami ditong katapusan Ulan na Batar. tulong na sa dyan What sa is mga that? kapatid Ulan natin Batar. sa inyo. Oo. Diba? Pag yung I don't isa, know what you ito, mean. pag hindi yung isa, ito. Sorry for the noise. Siyempre, sana kasi kung marami rin kaming pera dito, kung ang sweldo ko dito is 5,000 What kada is buwan, Ulan Batar? walang problema. Don't have time to translate it. Hi! Hi! Dirty body. Tapos Hi. pag Pasko, magsasabay-sabay. Tapos Hello. uwi pa ng Pinas. O, di ba? Dat is jouw raam, jouw Veneta. Kaya hindi naman din talaga, kaya minsan talaga din nakaka-stress din at nakakapagsalita ng hindi maganda. Kasi nga, syempre kung may sobra-sobra rin naman pera. Dirty word. Hello. Hi. Mongolia. Lalo na yan, si Michelle, mukhang bibig niyan, ikaw talaga ang inaasahan. Kaya nga sabi ko nga, naku, kaya na-stress na rin yan si Julian kasi I love you. yung kay, isa pa yan, yung kay, yung utang na kay Serious? Teo. Kasi yan din talaga ang inaasahan ni Teo. I love you. You love me?
kasi nga, Julian, yun nga kasi ang problema. Iisipin mo rin, nung nangutang ka sa kanya, nag-promise ka, di ba? Tapos, hindi nangyari. Sa totoo lang kasi, kaya ka rin pinautang ni Teo, umasa siya sa promise mo. Yun eh. Ngayon nga, di ba, nasira. O, wala na tayong magagawa. I love you. Why are you laughing? Alam mo, Julian, hindi mo na kailangan yan ipaliwanag. Alam na nila yan. Di ba ilang beses mo na yan? I am unwell. Where's unwell? Matagal ko pong hinintay. Mm. Huwag kang mag-alala. Hindi na tayo magkakahiwalay pa. Gaya na nangyari sa amin ng iyong kapatid. Kapatid? Oo, anak. Wala sila sa akin ni Akil at Kaya. Kaya? Puno ng buhay. Let's eat. Ang puno na kaya magpanumbalik ng aking laman at hinga. Ngunit ito ay patay na pala. Wala na yata talaga akong pag-asa upang muling mabuhay pa. Kamatayan! Ah! Itigil mo ito, Elena! Bigyan ninyo ng pagkakataon si Mitena para mapatunayan ang kanyang sarili. Hayaan ninyo siyang maging kahalili ko upang Is this gabayan yours? kayong lahat dito sa Malinis Encantadia. yan. May Baga nakilala lang. po ako sa Mm. gubat. Isang iftre. Parang po bang kilala Oo niyo nga, na- Julian. At kilala Pare-parehas niyo lang na- kayo. Eh, ano bang ginagawa? Hindi naghihintay rin naman talaga sila. Kung siya nga ba Pero, ang kapatid? yun nga, talagang inaasahan niyang pera mo sa'yo. Ayun na naman siya. Abi, puli mo nabigay ni Mataluwang kasi. Nasasabit na ako makita ang aking mata. Ka pala masabik, no? Pampaling tataw. Nasa inyo na po ulit. O tapos, pag binenta mo yung bahay mo, tapos, Utang na loob ko ito kaya Tamos. Ngayong narito na si Tera ay maaari na siguro tayong maglakbay muli pabalik sa mundo ng mga tao. Nang sa gayon ay magampanan na natin agad ang ating mga akala ko ba, sabi mo, Madali ka yata, Dea. Sabik na sabik ka ng bumalik. kaya gusto mo yung bahay na yun dahil ayaw mo na dun sa inyo. Tapos babalik ka dun. We're from Greatin World. O di, hope na lang natin na mag-pray ka na walang maging problema.
Dahil parehas kayo lahat umaasa. Yun. Seda. Hindi ito. Kaya ang minsan tamang talaga, pagkakataon. totoo yan eh. Mahirap mangutang tapos Wala sanang mag-promise magiging mitsa ng ka. sigalo. Tapos ganyan Kung na mayroon mangyayari lamang sana sana sa'yo. tumupad sa kanyang ipinangako. 10,000 lang yan eh. Ang laking halaga niyan. Nunong Imaw, maaari na po ba kaming umalis dito? Meron pa akong hinihintay, Flamara. Sinundo siya ni Mantok at Tukman. Siya ang magdadala sa inyo sa mundo ng mga tao. Ang nilalang na ito Kung tustusin ba, ay siya Julian? ring mag-aayos ng lahat ng kakailangan Tingnan mo to si ninyo Ira. sa mundong yon. Magkano yung dapat makukuha sa kanya? 100,000. Sakto lang po yun, Lolo Imaw. May panahon pa po tayo para hintayin na makabalik po ang nanay ko. Diba si Kasama na po siya Ira, sa atin. may utang si Jomar na 100,000. Wala rin namang naibabalik, Bago diba? po ang lahat, kailangan ko po sana munang makausap si Flamara pati po si Adamus. 30. Pero nakabigay ba sa akin si Ira ng 30? Okay. So, bali may 70 pang natitira. O tapos yung... O makinig ka, Julian, makinig ka. Magkukwentahan tayo. Dito ka sa likod Kung kay Ira, meron pang mga 70 na natitira. Tapos sa... Oo nga, makinig ka nga. I-check mo yan. Kung magkukwentahan tayo kung sakasakali pag mamaya. So kung si kay Jomar may 70 pa natira. Tapos sa bayaw, sa kumpare mo, magkano pa yung hindi Pwede niya ba akong nabibigay. magtanong sa inyo, Tapos, mga Albert? yung sayo, di ba, na tinulungan kita doon sa Novaliches at saka dyan sa Bataan, di ba? Kung tutustusin, magkano yung pag pinagsama-sama mo? Kwentahin mo nga pag may time ka. Ang nanay Danaya ko mismo ang nagsabi sa akin ng totoo. Tapos message mo sa akin, ya? Tanong sa inyong dalawa, bakit nung panahon na tinanong ko sa inyo, kung kilala ninyo si Gaia, dahil nakita ko siya isang Ivtre sa kakahuyan. Pag So, sinabi yun. niyo sa akin na hindi niyo siya kilala, na para bang wala kayong alam. Sinadya niyo ba na ilihim sa akin to? So, ano pang magiging natin? Bakit hindi ninyo sinasagot sa Terra? Yun na lang. Aminin na ninyo ang katotohanan sapagkat narinig ko ang usapan ninyo tungkol kay Gaia. Oo nga, pero gusto ko malaman magkano ang total. Ang laking halaga rin kaya nun, Julian. Diyos ko, kaya nga ako walang ipon dito. Bitawan niyo siya. Huwag ka na munang makialam. So, totoo? Totoo na naglihim kayo sa akin? Matagal nang patay si Gaia kaya wala nang saysay upang malaman mo ang katotohanan. Kapatid ko si Gaia, Flamara! Kaya't karapatan kong malaman ang lahat ng tungkol sa kanya. Gusto mong malaman? Ito ang katotohanan. Flamara, gusto na! Namatay si Gaia upang mabuo at mabuhay ka! Isinakripisya nilang lahat ang buhay ng aming mahal na Albert! Yun ang katotohanan, Terra! Ngayon sabihin mo sa akin, Terra, ano ang pakiramdam na malaman na mayroon kang ang kapatid, ngunit namatay siya lang dahil sa'yo? Gusto na! Hindi makakabuti kung ngayon pa kayo magkakaroon ng sigalot. Kaya itigil nyo na ang pagbibitaw ng masasakit na salita sa isa't isa. Lolo, totoo po ba? Nakakatawa. Totoo po ba? Si Gaia po, kapatid ko. Sinakripisya po siya dahil sa akin. Namatay po siya dahil sa akin. Sige, magsalita ka, nakikinig ako. Matagal nang nangyari ito. Kaya huwag mo nang abalahin pa ang iyong sarili. Julian, di ba napagkasunduan na natin yan? Nasa 50. Hanap ko ng ibang What is paraan that? para makuha ang katotohanan na What kailangan do you ko. mean by 67, 67, 67?
Flamara. Nakikilala niyo na ba ako? O tuluyang kinalimutan mo na ako? Hindi kita maaaring makalimutan. Bakit? Six and seven. Kung hindi ko kayo magawang mayak, Magsalita ka Six and lang. seven. tumakas lamang kasi ako sa Devas Oo. para hanapin ka. Para hanapin kayo ng aking kapatid. Kaya wala akong kakayahan upang mahawakan ninyo lamang. Pero hayaan ninyo, yakapin kayo ng aking puso. Pinatayuhan. O, si Sandria, ano ng mga pinagkakaabalahan na yan, mga nariyan? Danaya, aking anak. Ayun yun. Yun, yun. Ayun yun. Tanggap mo ang inyong anak, Danaya. Naisalaysay na sa akin. Ay, nako. Ang una ninyong pag-aharap. Pero hindi mo raw siya kinilala. Itinabay mo pa raw siya. Marahil nasa ilalim pa ako ng kapangyarihan ni Betena nung panahon na yun. Ngunit anak, hindi ko kagustuhan yun. Mari mo anak, hindi ko kagustuhan yun. Binura lamang ni Betena ang aking mga alaala. Yun marahil ang panahon na nakita tayong dalawa, patukaran mo pa aking anak. Kaya pala hindi mo ko nahilala. Kung akala ko ay baliwala na rin ako sa'yo. Gaya ng lahat dito sa Encantadia. Ay, nako. Maganda na ng follow-up pa. Six and seven. Hindi maaari yun. Hindi maaaring Six to mangyari seven. yun. At bakit mo naman nasabi yan? Hindi mo masisisi si Gaya kung mawalan siya ng tiwala sa mga taga rito. Lalo't natuklasan niya sa Deba. Nakatakda na para silang mamatay ni Akin noon. Pero isinugo pa rin kayo ni Cassiopeia sa mundo ng mga tao. Sa halip na ipaalam sa iyo ang totoo, na kailangan nilang mamatay. At least ngayon, okay na yung ano niya. Okay na yung... Isang babae na nakapatay. Bakit ngayon lang na At sige na, gano'n na lang na gawin natin, Joey. What do you mean by 6 to 7? Bago ka na isa, patumbay mo na. Kasintay mo nga eh. Ang babae sa likod ng krimen. Dati ba, ano bang ginawa namin? 67, 60. Oo, gano'n? Kaya problema kapag pogi, Vince. Yung kami ni Val, wala kaming problema. Wala kang kwenta kausap. Sige, tumawag ka na ng bilet. Yeah? Hindi mo talaga man. For real, after Sunday. Nagkaka-amnesia na rin ako eh. Sa dami ng mga... Gusto mo magic? Problem ko. Nani tayo nandyan para sa May isa't isa. kaibigan ako sa iyo na ama.
pwede ba this month pagka binayaran mo ko, yung mga lista ko sa'yo is bayaran mo ko lang ha? Kasi kailangan kong magpadala ng pera sa Pilipinas. Makapita mo. Idol, pahingi pa mo. Magsisimula na ang inyong live show. Good luck, Regular. Yan, apat kami dito pero nagkakagulo rin. Kasi sila lang papadala. Yeah, pero minsan, Pilang de Mark Vlog. Hi. ba't kaya ang tao lagi nagkakagulo sa pera? I don't know. I-scan ang QR code para mapunta sa Sana. GMAnetwork.com. Ang dami naman nagpapakamatay ng mga mayayaman. Ang code of the day. So, hindi mo Get ready to win, mga kapuso, Walang problema sa sa pera. GMA Watch and Win promo. May mga hiling na umaasang marinig. At may mga puso handang tumugon sa paglipas ng maraming taon, kasama niyo kami sa pag-asang deserve nating lahat ang mas maayos at mas masayang buhay. Lalagyan nila lahat. Hanggat hindi tayo napapagod, humingi Saan? at maniwala, hindi tayo mapapagod, lumaban sa buhay. Tuwing Sabado ng hapon sa GMA. Hindi, minsan nakadumit. Enjoy ka na! Hindi naman lahat. Nanlalo ka pa! Pilang din, Mark Vlog. Hi. Idol, pamasko. Laro-laro sa It's Showtime! May kasabihan, mas mabuti ng manakawan kesa masunugan. Pero paano kung ang apoy sa iyong lugar parang magnanap? Ta-da-da-da-da. Inaamin ko na gustong gusto kita. Sakit sa tenga. I don't know what to do in that thing at 67. Wala, busog na ako. As sounds special. Animation. Ang News Authority ng Pilipino. Filipino. Sa Mega Manila GMA radio stations at number 1 AM station Super Radio DZBB at number 1 FM station Barangay LS 97.1. Maraming salamat mga kapuso. Uy, malapit na magpasko. May pangregalo ka na ba for your family? We got you. Narito na ang mga solid gift ideas for your fam. Kung may volume ba? Ano? Nakakainis. Oh, flat eh. Plat yung ano? Ang perfect gift kay baby, Huggies Bakit? Skin Perfect Diaper. Meron itong dual zone technology that separates Kaya ka? absorbed liners Kaya ka? for baby's healthy skin. Kaya ka, ate. Absorb pa ito up to 12 Ay, flat. hours. What if I do Get yay? this for only 267 pesos. Alam mo yun, may araw ko napakita Safety ni baby ang priority. Kaya check out this Huggies Clean Care Baby Wipes. Tanggapin mo na. mommies, this Na baby ano? wipes cleans effectively Na walang in just permanent- 1 or walang- 2 wipes. Clinically tested and made from Ano? natural fibers pa. Get Na hindi this ka solid maganda deal today, for only tomorrow. 331 pesos. Diba kasasabi ko lang di ba? Tanggapin mo na Free na hindi ka update maganda and today, kids with tomorrow off mosquito again. repellent Oh. lotion. Pwedeng-pwede for Ano na, indoor tapos and ka na. outdoor. Naka-buy one take one na din to for only 411 So ano ba pesos. kasi ang ginawa namin dati? Kasi ibig mo sabihin lahat kami, bawat isa nagbigay sa inyo ng Chef's tagka Classics 3,000? cast iron fry pan para sa lutong pangmatagalan. You just need to season this at meron ka ng non-stick pan na perfect walang mapasok budget ngayon eh. sear or deep fry man. From 1,499 Michelle. pesos, Si Michelle, you can check tagirap. this out for just 1,000 May resort nga, tagirap naman. Hindi Tapos, pwedeng mawalan si Fair Baby. Budig Get naman. taste of Lagi the mainit dried ulo. Made with unique May bahay. vegetables Hoy, and fruit. may bahay nga siya sa subdivision. Wala rin naman pera. Ito, for only 1,049 Si Buyang, pesos. wait lang, Give hindi your pa ako Fair tapos Baby eh. a taste Si of the Buyang wild. naman, may binilingan lupa, mainit din ang ulo. Food Ako, kasi, ate. ako wala. Reguluhan mo lang O siya tingnan ng mo, lagi lang ako almond naka-smile. cookies. Perfect
match to sa coffee or milk. Get this sweet treat for only 141 pesos. Ate yung kape natin. Oh, kaya nga sabi ko sa kanila, Diyos ko. Sabi pa sa akin ni Leon. Sabi sa akin ni Ik Leon. ben Nederlanders. En? Handang, Wat yung bedoel jij mga met kapatid mo may 67? ali-alian na, bakit ikaw ayaw mo magpatayo ng bahay dito? Sabi ko, ba't ako magpapatayo ng bahay? Makikitira na lang ako. Diyos ko, bigyan mo pa ang problema. Sabi ko, masaya na ako sa van. Pag natapos yung van, at least yung nagagamit talaga ng pamilya. Oh, ayan, may mga bahay-bahay na, may Meron? mga resort. Oh, okay na yan. Oh, Gewoon. sabi ko tapos, oh. Gewoon. Ay, ikaw, speaking of van, naaalagaan mo ba yung van ng maayos? Baka naman pag uwi ko, pag nakita ko yan, puro kalawang na yan, ha? Tagal, sangre. Ano ba yan? Gewoon eat. What is what the bedoeling of 67? Sabi ko, Wat bedoel jij? Julian, baka naman mamaya pag uwi ko, yung itsura ng van natin, mukha ng kalawang. Happy first cake day! Happy first cake! Last Christmas. Happy first cake day! Gewoon eat. Cake day! Happy cake day! Doe je dan? Ano Jij. yung accessories, Ik niet. Julian, kapag na fully paid na yung sasakyan, tapos Masakit ang ulo ka. kaya ng every month na babayaran, saka tayo magpakabit na sa ano, yung para pag nilagay Wait, ik niet. Wait, ik niet. CanTanya.com.ph. Stream the full episodes of At Encantadia saka on tapos Hulu. gagastusan natin ng accessories at pagpapaganda. Ito talagang kikita. Wait, niet. Gagastusan natin ng pagpapaganda, tapos nakatambay lang. Visit Encantadia.com.ph. Ben jij meisje of jongen? Yeah. Hoe oud ben jij? Gewoon 67. Ngayon, pero mo live yung mga gamit mo. Hier. Meisje en ik ben 8 jaar. What? Wat doe jij hier in YouTube? Ben je 8 jaar? Hier. 67. Happy? Oh. 8 jaar? Kaya yung mga assignment ko sa'yo, gawin mo ito. Bibigyan ka ng assignment. Oh, ben jij meisje? Ik ben 8 jaar. Oh. Anong hearing sa ang hearing niyan? Meisjes en ik ben 8 jaar. Is dat echt waar? 8 jaar? Huwag sana hayaang lamunin kayo ng sigalot. Wow! Lalo't ang pagkakasal To the level sa up. kaibigan niyo. Okay. Ang dami ng sandata laban sa kapamakan. Ik weet het niet. Kapag nagkawata-wata kayo, Ik sino pa ang lalaban Ik kom para uit natin Urk. lupain? Waar is die ork? Urk. Siya daw ay 8 years old pa lang. Oh my God, 17,000? Ik kom uit. Ang lahat ng katanungan ay tumutulo sa ating isipan. At kung tunay na Ano naman yung 17,000 na yun? Anong kasama nun? ang ating mga tadhana upang matupad ang kanyang nakitang tagnanawan. Grabe na rin talaga ang Pilipinas, no? Mahal na. Avisana, Diyos ko, paano nabubuhay yung mga taong nasa Pwede kalsada po na ang kutila? dahilan ng iyong pagparito. Kung ganun, ipabatin mo sa amin ang lahat.
matutupad. Ngunit mungkahi ko Talaga? na kayo ay maghanda sa inyong masasaksihan. Sinong yung tinutukoy magkaluma? Ifgaya. Sandali. Ifshandamos kay Sutria is solong Jeman. Sandali lang. Nasa mando ng mga tao ang kapalaran ni Danaya. Ave Cassandra. Para que ite demak es kailash. Kash vashne encantadia. Ibara que Danaya ihonshi. Upang sa mundo ng mga tao mamatay si Gaia. Mustiri Serki. Kash lavne Danaya el Tarmotes en Hino y Aranto. Es Sutria solong Jemanta. Ni ere lumpai encantadia wajen baile. Totoo nga. Batid gana na ni kamamatay ninyo ni Akil ang pagtungo ninyo sa mundo ng mga tao. Agoy. Ngunit ito'y kanilang sinadya. Ibig mo bang ako ay huminto sa aking paghahayag ng katotohanan? Sapat na ba ito upang masagot ang inyong mga katanungan? Ihayag mo sa akin ang lahat. Ibig ko masaksihan ang kanilang kataksilan! Kung ganon, manood ka, Sangre Danaya. Isang kahibangan ko, Sutrea. Oo, nakita ko na. Buhay ng anak ni Danaya ang hinihingi ng iyong karma. Buhay ng aking hadiah. Wala ka man lang bang gagawin bilang isang batiluman upang iligtas kahit man lamang si Gaia? Terma ako Shif Pirena. Et tigre may hadin marsikar. At tutulong kang ito ay mangyari. Ikaw ang maghahatid kina Danaya sa puno ng asna mo. At hindi mo babanggitin sa kanila ang ating mga napag-usapan. Magaganap ang dapat maganap. Batid mo ang totoo, Pirena! Batid mo ang lahat, Pirena! Ngunit bakit hindi mo sinabi sa akin ang totoo? Oo, nakita ko. Oo, ang ganda. Si Danaya. Ako ba malaki? Magkano to? My goodness. 17 yung upuan, 21 yung lamesa. Bakit ninyo ginawa sa akin to? Bakit niyo hinayaang mangyari sa akin to? Kaya kalat sa aking anak! Ang mahal. Ang mahal pala, grabe. Diyos ko, wala nang mula sa Pilipinas. Naipakita ko na sa iyo lahat ng mga naganap, Sangre Danaya. O sige na nga, naman na tayo mag-continue. Yeah. Mag-usap na lang tayo ulit, okay? O sige, maghanap ka muna. Baka may makita ka pang mas mura na maganda. Anak, konti. Patawarin mo. Akala ko sa Pampanga mura. Wala ko nagawa. Upang ipaglaban ka sa Ayun, kanilang sa Paho. kataksilan. Patawarin mo ako, anak. Oo, sige, magtingin ka. Ipapa-deliver na lang hanggang Bataan. Nakalimutan ko na. Peachy? Yes, Peachy Paterno. Sa tracking device. Okay lang tayo. Parang hindi na rin Okay. Hindi nga. Kaya, Sure siya. grabe naman pala. Ang mahal naman pala. 7:15 p.m. Tignan mo yung ayos ng buko. Alam mo ba, naiinis ako sa buko kasi
Yung laging may nakalawit dito. Pag ganun, Maganda ka na. yung parang may mga baby rin. nilang umusad sa semifinals? The Voice Kids! Makakaganti si Belle. Sa totoo lang, hindi ka naman mahirap ang Ayun nga yung nagtawag nito. Nagpadala ko ng pera kay Nagpadala ko ng pera kay Neri. Sabi ko, magpapabili sana ako sa Japan ng mga kaek-eka ng mga kailangan ko. Kaso nga, sabi nga niya, di ba nga, namimili siya yung mga pampabenta mo sana dyan sa Pilipinas. Kaya sabi ko, sige na, idagdag mo na lang yung pinadala ko, huwag mo na lang muna ibili. Sa susunod na lang. Bianca? Ewan ko, may kamahalan din sa Japan. Ewan ko, magkano lang rin nabili niya. Nagbigay ako sa kanya ng 10,000 pandagdag. Pag masaya, parang magandang balita. Sabi ko, yan, dagdag mo. Pambili ng mga bag. 5 p.m. na, Cruz versus Cruz. Oo, tapos masyado kang maarte dyan. At matinding happy time ngayong Biyernes. Tsaka nagbayad. Tambayan bago mananghalian. Kaya maasahan Binigyan ko siya ng 10,000 para pandagdag sa mga ilalagay sa box. Magbibigay ng pagtasa. Sabi ko, magdagdag. Walang bibigil. Walang iwanan. Lagi kaming naririto. para inyong matakbuhan. Binayaran niya na. Baka sa susunod niya. Kasi sabi ko, sa susunod pag mag-click yan, titignan mo nga muna kung mag-click, di ba? So sabi ko sa alam mo ba, mas mahal pa magpadala sa Japan kaysa sa Pilipinas? Alam mo magkano Oo nga. Sabi niya sa susunod daw, ipandadagdag daw niya pampadagdag sa papabili, sa mga pampabenta mo. So titignan. Sabi ko, alam mo ba magkano ang mas mahal sa Japan nagpadala ko? Ang binayad ko 7 euro. Samantalang sa Pilipinas, 1 euro lang. Pag nagpadala ka ng pera, remitly, Kahit anong mangyari, 1 euro lang yung bayad ko sa Pilipinas, pero pag sa kanya, 7 euro. para sa isa't isa. Kids, you look so messy. Go get ready muna, tapos ako na maglilinis dito. Hindi nga, nagtry nga ako kung mag-click din. At least ngayon, ma-record na ako. Pero susunod pwede na. Ngayon, anong oras na ba dyan? Malasakit. Paskong Pasko, todo kahit pa rin Pag nagsubenan ng pamilya ko. Kaya na tayo. Kaya't buong puso tayong nagsishare. Sabi mo nga kasi dyan sa mga pamangkin natin, na lang sila. Gumawa nga kayo ng group, mag-vlog kayo, family Montuerto, parang family Kardashian. Yung nag-aaway-away, tapos magbabati. Kahit nasa andako man tayo ng mundo. Pag-video call tayo, dito na ipunta dyan, ha? Namiss ko na yung Pasko sa Pilipinas. Hindi natin kinakalimutan ang ating pinagmulan. Kaya nga, Huwag may mangyari mang hindi inaasahan. alam mo yung pinapalo ko, si Ana Rose, sayaw-sayaw lang siya,
Ah, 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 ah. Opo. Pero kaya nga, gusto ko lang kasi malaman kung magkano ka. Kasi hindi ko na rin alam kung magkano. Sa totoo lang. Gusto mo yung nagkantansya? Al-Haji is 10 jaar en volledig afhankelijk van zijn opa. Als ik sterf, sterft Al-Haji. Ipasok natin sila sa mga brilyante natin. Ano? Doon talaga sila galing. Mo ang aking kapatid.
sa akin. Kaya nagawa mo kami kasama kay Tera. Ipahama? Adam? Hindi ko lang maatid na harap-harapan ninyong itinatago kay Tera siya may kapatid. Pagkakasagutin ang iyong tanong? Oo. May galit pa rin sa aking puso para sa'yo dahil ikaw ang pumaslang sa akin, Adam. Ang aking Ada na kailangan kong sunugin ang labi at iwan sa mundo ng mga tao dahil sa iyong kagagawan. Tapusin na natin ang mga bagay na kailangan natin tapusin dito. Nang makabalik na tayo sa ating mga kapatid. Oo, Adamos. Bakit ko na ang anak ang kailangan maglibing sa kanilang magulang pero hindi sa ganung pagkakataon at paraan? Dahil sinira mo ang iyong pangako. Hindi ko na makakapilit ang aking anak. Nag-iwan ka ng sugat sa aking puso na hindi ko matid kung maghihilom pa. Ano ang aking dapat gawin upang tayo magkaayos? Wala. Wala kang kailangan gawin, Adamos. At buo na ang aking pasya. Sa oras na matapos ko ang aking tungkulin bilang tagapangalaman ng brilyante. Isusuko ko ito kay Tera at ako'y magbabalik na sa mundo na minahal. Upang hindi na kita makita. Kailanman. Mga kapuso, narito na ang watch and win code for the day. I-submit na skin perfect. Para maimbestigahan. Response. Pero bago ba na tayo mga question, kung ikaw ang bantay sa gate ng langit, paano mo babantay? Lumabas niya mismo sa kanyang bibig. Kaya nasusuklaman niya ako. Huwag mong hayaang lamunin ka ng mga salita niya, Adamos. Ang bigat na kanyang nararamdaman ay hindi mo kasalanan at hindi ito ang magdidikta kung sino ka. Ngunit Alvin, ayoko pasukulaman ako ni Nea. Tana, crush na! Iniibig mo siya. Unang muli ang apat na mga sangre. Abisada ang mga sangre! At sino ang mortal na inyong kasama? Kaya rin daw ang taong maghahalis sa inyo sa mundo nila. Ano ang ginagawa ng ibig niyong iyong anak dito upang bumibig ang katarong makasinan? Tana, crush na! Breda, Arnel, Desta, Iyak na Ekmunay. Wala na, tapos na.
I have learned to live my life beside you. Twelve. And I da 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 Talaga nag-check tayo ng reset pag Wednesday. Lahat ubos na ng toilet paper. Hello? Yes? Do you hear me? Yeah? Pinlaki yung pagkanta. Umalis na ba yung nagagawa? Yeah, hindi niya binalik. O bakit hindi niya binalik yung mga kinalat niya doon? Ano yung mga bahay na? I don't know. Yeah! Eh, snip normal ah. Kakalat-kalat siya eh. Hindi naman ah. Yung nakaraan din, binalik niya. Wada-wada naman. Inayos ko pa isa-isa. Hindi naman ano. Rustic, rustic. Huh! Naiinis naman ako. I have learned to live my life beside you. Pumunta na lang sa ano eh. Sa General Santos Magundok. Sino? Walang ano. So, tayo man ang baklang din. Diyos ko, sana all. Pag gano'n naman eh, pwede na ako maging bakla. Ang mahal naman ang puday niya. Saan niya kayong pinagawa? Magagawa rin. Milyonaryo yung asawa. Walang pakialam kahit ilang milyon ang gastusin. Wow! Bakla pa siya. Paano pa kung naging babae siya? Pinagpala. Sabi na guys, October, sabi na September, mga 89,000 pesos. Magkano yun sa dollar? Kasi nagburakay kami guys, inabot ako ng mga 5 million pesos kasi nag-stay kami ng 2 weeks. 2 weeks sa Boracay, buong pamilya. Eh, syempre ate. Sa Henan, ang mahal-mahal kaya sa Henan. Mahal naman ang pinuntahan noon. Eh, kung ikaw na... Dinadaan-daanan ko lang yun sa Boracay, yung Henan. Mahal naman kasi. Anyway, pwede naman, kaya lang, parang, for me, it's not worth it. Matutulog ka Alam naman. mo, kung may pera ka namang marami, alam mo, marami, okay. Pero pag... Okay, may anong gagawin natin? Tayo lalayas na? Oo, babalutin na yan. Babalutin. Ay, no. Ah! Kaya nga, Malalayas na tayo para maagas ang Oo. katawan sa hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa, okay? Gusto mo lang makagang buhay eh. Hindi ah! No, pwede wag. Magpatagal tayo dito. Ay, gusto ko yan. Sige, hanggang... Pupunta pa tayong CNR kasi di ba sabi mo gusto mo? No, hindi tayo dun... Sabi mo, di ba gusto mo ng pantalon? No, i-stay tayo dito ng matagal kasi sabi mo gusto mo kung maaga mauwi. Dito tayo dito. Ay, hindi. Aalis na tayo dito. Tapos pupunta tayong CNR. O, yan naman. Yung bidoling mo eh. Kaya pala. Yan. Kaya Yan ang biduling ko. pala naman eh. That's my biduling.
Makaram. Alalahanin mo, mayroon ka pang kilay-kilay. Yeah, I know. Yan na. Kunin mo na itong mga items na ito. Potato, gusto mo? O, tapo na. Kung hindi. Ay, kukunin ko yan. Sayang naman. Hindi ko gusto tapon dito. Okay, anong gagawin ko? Yan na lang, para mahugasan ko. Ito mo sa brocha. Kunin mo na yun. Sayang yan eh. Ah, sige, balo ko Sayang na kayo. mo na. Kaunin ko na ito. Kainin ko Ano na ka ito. ba? Masama magtapon ng Sige, grasya. sige, wag na. Anong tapunin? Ibalot mo. Balutin mo. Kainin mo sa, sa train. Matapos, ano pa? Ayan na nga lang yung salad sa ano. Yung salad, ayaw Lagyan mo na na yung salad kasi malayo kung pupuntahan natin. Okay, mag-uoy, dadamin ko yung basahan ha. Dami pa nating dadaanan, kaya isang na. Ay, Diyos. Kailangan mo na yung dami na basahan na yun kasi Sige na, oo na nga. isang katerba na yun. To the fire! Ay, dapat gano'n. Mag-video kayong kumakanta ka. Ano, nakita mo yung lalaki. Daya, Shannon, para naman. Nagka-diamond. Tong-tong. Sideline, like, parang siya nagbabasa with may tinutunuan niya. Ayaw ko nga nung. Lalaki pinakita ni Ate Michelle. Naalala ko. To the fire! To the limit, to what now? I had a... Parang pag may boses kang kaunti, hindi mo kaya magpa-sintonado, no? Parang Kaya rin. Sige na, sige. Ako nga, kaya kong laging sigurado. Kahit maganda mo. Bakit ko lang tawa? Pinapatawa mo kasi. Alam mo, minsan naisip ko na, ayun lang yung gawin ko, no? Ang wish ko is feeling ko singer ako. Oo, kanta ka dali. Parang si Ann Curtis ba? Nasasabihin ko na agad, oh guys, walang nega. Pag si Ann Curtis ang kakanta, okay na sa inyo, kinikilig pa kayo. Huwag ka na mag-explain. Kumanta ka na lang, pwede. Oh, pag si Ann Curtis, okay lang. Pero pag pangit, hindi pwedeng kumanta. Ate, huwag kang feeling. Hindi mo lang kami sinasabi. Yan tayo eh. Si Nanay Ging kung ano pinagagawa sa buhay. Si Nanay Ging. Uy, sandali lang. Pupunta muna tayo sa ano. Saan? Diyan sa babae, kukunin ko na yung sapatos ko. Nagbago isip ko. Ano naman talaga totoo? Yung una, Diyos ko, 80 euro na lang pala. Diyos ko, guess, 80 euro mapupunta sa akin. My God. Bigay ko na lang. Hindi pa naman siya nag-email sa'yo. Kahit na hindi niya na kailangan mag-email, babawiin ko na. Dala ka pa, binawi ko din naman. Lolo ka rin ako sa'yo eh. I just realized na 80 euro yung ano sabi mo sa akin, 80 euro. Dami na lang. Tuwa pa man din ako na sabi ko, ay, at least mga 20 euro Loko ka? sa akin. 35, i-minus mo yung 60% na kukunin niya. Oh, yun ang matitara sa'yo. My goodness, wag na, uy. Sana kita ng guess 80 euro, tapos isang beses, ilang beses ko lang inasuot. Kung bibilangin ko sa ilang taon siya nakatago. 4 na beses ko lang ata yung nasuot eh. O 3. 34, sige nga. Minus mo yung 60%. Oh, ano matitira nun? Tama, Mian. Papadala ko to kay Kuya Hank mo sa biyanan ko. Ayan. Oo, kasi pagod morning. Pagod morning, good morning ka dyan eh. Huwag mo nga ang paalala, nakalimutan ko na nga. Hindi nga ako makamove on nun, nakakainis ka rin. Good morning. Oo. Ano kasi, ano to? Anong paguluhan? Sabi ni, pagbaba ko talaga, sabi ni, nung nasa taas pa lang ako, iniisip ko na siya, ano ba yung sinabi ko? Big Bob. Pagbaba ko, sabi na ni Pehek mo,